Ayan guys, good morning po, good morning sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, thank you so much. Ngayon, ang gagawin natin ay magluluto ako nito. Okay. Ito sa nilagyan, hinugasan ko na siya, nilagyan ng mga ingredients, okay. Lagyan ko siya ng mga ingredients ng mga Arabic, ayan, ng mga Arabics. Yun. Tapos, may sibuyas, green pepper, red pepper, cauliflower, at saka broccoli. Meron ding patatas. Okay. At saka kamatis. Tapos, nilagyan ko na rin to ng asin, paminta, at mga ibang ingredients nila dito. At saka meron tayong talong. Mayroon tayong talong. Teka lang. Ito ngayon ang ating lunch para sa ating mga amo. Ayan na siya. Ayan na. Tapos ito siya guys, nilagyan ko na rin siya ng lemon. Pinigaan ko na rin siya ng lemon. Okay. Ayan na siya. Ayan na. Ngayon, ang gagawin natin, ito ay, lagay na natin ng kamatis. At saka, hindi nyo ba nakikita guys? Okay. Ayan. Ayan. Okay, ayan na siya. Nakikita na ngayon. Ayan. Ilagay na natin yan. Kamatis pa. Ayan. Tapos ilagay na natin yung manok. Ayan na siya. Ayan, lagay na natin yung mga ibang gulay sa taas. Ibang gulay sa taas. Ayan guys. Lagay na natin yung gulay sa taas. Ayan. Ito pa pala guys, oh. Iwan ko kung anong pangalan ng vegetable na yun. Ayan. Okay na siguro yan. Ayan na siya. Ayan na. Ayan na siya guys. Dahil dalawa yung ginawa ko, dapat ngayon dalawa din. Kasi hindi siya magkasya sa isang lagayan lang. Ayan. Ayan na siya. Ayan, ilagay na natin ang manok. Ilagay na natin yung mga vegetable din. Ayan. Ayan siya guys. Tapos nilagyan ko na pala ito siya ng magic sarap. Hindi ko lang guys pinakita yung paglagay. Yung mga ingredients, kung mga ano yung nilagay. Basta ano lang siya, pepper, ano nila dito, ingredients nila dito sa Middle East. Pag sa Pilipinas, kahit ano naman lang, siguro asin na nga, siguro, tapos sibuyas, ganun. Natuyo, lagyan natin ng kaunti. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan yung pinalabasan. Ngayon, lagyan natin ng kaunting mantika. Ayan. Lagyan natin ng kaunting mantika. Ouch! Ang dami. Ayan. Tapos guys, ibalot na natin ito.
Balutin na natin siya. Okay. Buksan na natin tong aluminum foil. Ingat-ingat tayo magbukas ng aluminum foil kasi yan. Yan na siya. Atin na siyang takpat. Balutin natin. Ay. Ay. Balutin na natin siya. Ayan. Nabalot na. Ay, isa pa. Ayan guys, nabalot na natin. Ayan, nag-ready na tayo. Ayan. Yung oven na dyan, oven. Ayan, yung oven na yun. Ayan, pakunin ko kayo. Oops. Ayan. Ayan. Ayan, tumunog na yung labahan ko. Ibig sabihin, tapos na siya. Pag OFW ka, double time yung gagawin para matapos yung trabaho sa isang araw. Ayan na siya guys. Ilagay ko siya sa 270. At saka, lagyan natin ng timer na excuse me, 55 minutes siya. Ayan. Parang isang oras na rin. Ayan na siya guys. Ayan na. Tapos mamaya, ano natin? Abangan natin mamaya. Ayan na siya guys. Ayan. Abangan natin mamaya. Pag maluto, babalat tayo mamaya. Okay? Sa ngayon, ito lang muna. Kaya bye!